Bukas ako na lang mamaya yung plato. Yung mga idol, dito tayo sa Nuvali. Yun, ano pangalan mo kuya? 4 pounds. Yan, good morning mga idol. Kaka-ride out pa lang natin. May kikitain tayo sa Checkpoint Mall. Kaklase ko sa Don Bosco dati. Bali siya yung kasama natin ngayon. Ha? Ngayon lang. Ano, G? Puyat nga ako eh. 3 oras na tulog ko, di ako makatulog. Ikaw meron eh. So yun guys, kasama ko na si Miggy. Papunta kami sa Nuvali at dun ko ibabike check yung Mountain Peak Monster niya. Pulo yan eh, pulo. So ayan, kita nyo mga idol, naka-red dun sa intersection, sa stoplight. Pero tignan nyo yung gagawin nila. Red eh, oh. Eh mga idol, huwag nyo tutularan yun. Naka-red, oh, tas go pa rin sila. Ayan, sunod tayo sa traffic rules. Let's obey traffic rules. Kaya hindi naunlad Pilipinas eh. Kasi sa simpleng rules lang, hindi pa kaya sundin ng mga Pinoy. Shoutout! Shoutout po sa nanay ko. Ito po kami ngayon sa Nuvali. Yun, Ikaw na shoutout. palang. Bukas ako na lang mamaya yung plato. Ikaw kuya, shoutout! Pwede ka na mag-ride Shoutout ulit sa next nanay week. ko. Tumakas lang ako. Yun, ano pangalan mo kuya? Mark dyan. Yun, shoutout Mark. Friends. Yun, shoutout rin. Shoutout sa inyo. Mga bebe. Ride safe, ride safe. So yun mga idol, dito tayo sa Nuvali. Sa 7-Eleven. Kasama natin si Miggy. Iba-bike check natin yung bike niya na Mountain Peak Monster. So yun mga idol, Mountain Peak Monster 29er medium ang size. Ayan, Mountain Peak Monster. Ayan, pogi, tignan guys. Ano handlebar mo, pre? 777 na compact. Ayan, 777 na compact, 800mm. Medyo nakano siya, no, taas. Para siyang riser na ano. Konti. Ayan, ito, Shimano MT200. Oh. Yan. Negative 7 na ano. Negative compact 7. student. Ganda na negative, oh guys. Compact 7 din. Pare sila ng brand ng handlebar. Tapos, ayan kita nyo guys, 1x lang din siya. Parang bike ko. Naka S-Ride. Ilang speed, pre? 12, 1x12. Hindi, 1x12. Na 1150 yata or 1151. Ito, headset. Mountain Peak din. Ito guys, straight lang pala siya. Pero ang ganda pa rin, ay. Smooth weld. Ang ganda ng pagkakagawa ng Mountain Peak dito. Internal cabling. Tapos,
Naka-rigid fork. Mountain Peak din na 637 plus. ayun, 637 2021 plus. version. Ayun, bago-bago. Tropics. Ano lapat nito, pre? 31? 31. Something na to. Tapos to seat clamp niya, submit. Hindi siya nakakiwar. Madamot. Mahirap na adjust. Ito, saddle mo, pre. Berto lang yan. Shopee lang yan. Ayan, Berto guys, sikat sa Shopee. Ayan, madaming nakaganto. Ayan, maganda naman daw to. Ayan, may fender siya. Tapos, punta tayo sa gulong, mga idol. Continental yung gulong niya. 2.0 ang lapad, mga idol. Ayan, Continental X-King, pang trail. Pero di naman ganun kalapad. Ito yung rotors niya. O ayan, floating na guys sa Shimano MT200 na hydraulic brakes. Tapos ito, nakasubmit siya na crank na Edison. Oh, Edison pala to. Tapos yung pedal niya, J-Race. Pang MTB. Tapos J-Race din yung chainring niya, oval. 36, 38, 3080. Ayan. Pang matulin. 3080 mga idol. S-Ride. 12 speed. S-Ride na din to, ano? S-Ride. Ayan, ang ganda guys. So, two-tone, no? Black, silver, black, silver. Ayan guys. S-Ride din yung focus niya. First version. Ayan, first version daw. 1150T. 50T ba yun nakalagay? 1150T guys. Ayan. Chosen hubs. 4 pounds. Yung mga idol. Sound check natin yung Chosen hubs. 4 pounds. Sakto lang. Pupunta sana kami sa Carjack Hill kaso hinarang kami dun sa may bandang West Grove kaya uwi na lang kami.